Hi, my friends. Good evening. I'm fine. How are you too? Thank you for coming. Hi, Valentine. Give me the love shout out. How are you? Thanks, my friends. Thank you for coming, my friend. My friends, we have 701 subscribers. Now I will give you banana. Okay? I'm here now to your channel. We have 701 now. I will give you banana. It's a problem, my friends. I don't know. Can you translate for me in English, friends? Because I don't understand you. Bigyan mo ng trust ang sa million people in that money. My friends, can you drop your name here? So I understand because I don't understand because I am giving you banana.
so much fun walang mahigupin ang lahat.
Hey guys, I'm gonna check out some people in the morning. Check out when we the people in the house, we're gonna check out.
Ayan, 1 million people in the house. Nandiyan sa website na. Hi, Agnes Smith Channel. Baba, just living space. Tignan sa family. Natulog si. Bigyan sa family. Thank you for coming. Please me. Ako si Pamela. Thank you, sis, sa pagpunta. Asan si Pamela to? Medyo madalas shoutout din sa iyo, sis. Sis Agnes, baba ka ng bahay mo, bigyan kita ng ayuda. Yan, salamat sa million people in the house. Sis Pam, bigyan kita ng jacket, baka mabigyan ko. Kaya na, may jacket mo ng sis Pam. Ako si Pamela. Hi, Valentin. Bigyan mo lang shoutout. I'm here now, Valentin. This is your TikTok. And then like Valentin. But I'm still watching. Agnes Miss Blood can hit ako si Camila. Constructive na lang na. Sis Pam, dano ba sa UK, Agnes Channel, next time. Sis Agnes, baba ka ng bahay mo, bigyan kita ng ayuda. Yes, salamat sa 2 million people in the house. Medyo shoutout. Ay, sis Agnes, huwag na lang mabuti channel na lang ako pala sa'yo. Pupunta ko sa channel mo, okay? Ayun, meron kang 80 subscribers. Yan, napupuntahan ko ha. Bibigyan kitang 5 muna, huwag natin biglain. Meron kang 80, okay? Pupunta na ako ngayon sa bahay. Andito na pala ako. Bakit pa ako pupunta? Correct. Nancy, wait ha? Ayudahan kita. At next time.
Ayan sis, nandito na ako sa bahay mo sis na. Ayan, one down. May apat pa sis. Admin. Yan, pang-isip na to sis na. Yan, pang-isip na sis na. 83. Dalawa nila. 84 sis. Yan sis, sabi niya, sinigyan ka pa pagkasya ng bahay mo. Salamat sa iyong support at thank you, Agnes. Yan, nagdala-dala shout out sa ganda yung tito ng bahay. Please, Agnes, nandiyan ka pa ba? Tikit mo lang na bahay mo, isi-side ka na. Kaya nilibig ka din ba ha? Nagdala-dala shout out. Yan, nilibig ka din ba ha? Nagdala-dala shout out.
maraming salamat sa papansin mo, guys. Tinigan people in the house, nagalaga nag-start. Thank you for coming, guys. Salamat po sa patansak ninyo, guys. One million people in the house, nagalaga nag-start. Sakit ng leeg ko, hihon. One million. Thank you so much, guys. Mga 1.5 hour lang sila. Kasi namin bukas ng pasok ang alaga. Dito nag-shout out sa tumigil dito ng dahan.
Maraming people lahat. Maraming salamat po. Ay, nakalimutan ko pala nilagay ng pangalan. Nalili ako mag-live din. Uy, sabi ko, uy, sayang din. Dagdag yun natin. Nakalimutan ko. Dahil ko na lang nakakalimutan maglagay ng pangalan. Yun lang, yun na talaga siguro. Ganyan, lagyan ng Diyos harang. Sayang din eh. Yan, 1 million people in the house. Maganda ko. Thank you for coming. Kasi naman natin yung blessing. Kasi nga, pati na sila. One million people in the house. Thank you so much, guys, for coming. Maraming salamat po sa patanggap ng malalay. Thank you so much.
Community sa udahan, ang dali-dali sa akin. Family people, hi! Maraming salamat po. Ayan, tumigil po. Salamat. Salamat, salamat po. Thank you guys. Tumigil people in the house. Salamat guys sa tumigil people in the house. Salamat sa patambay din guys sa tumigil people in the house. Nilalagay mo yung aking paa kasi ganyan yung aircon. Tumigil, salamat guys ha. Bukas na mga pasok ng ilagay natin. Kaya may isang or 1.5 hour na yung aking. Then salamat po sa papansa kasi ng ganyan.
1 billion people in the world. Nagdala-dala mama. Shout out guys sa 3 million. Napagitna na ako, hindi ako nakita. Again. One million people in the world. Thank you so much. Matigas yung ano ko. Nakalimutan ko maglagay ng curtain. One million people in the house. Thank you for coming, guys. Salamat po sa katangkap niyo, guys. Nagdala po kami. Hi, sis. Kamusta, sis? Nagdala po guys. Thank you so much. Baba kasi sa bahay mo, ayudahan din kita, sis. Gising ka pa? Ano oras nito? Hanggang alas 3 na. Salamat, sis. Anyway, Steven. Na, nalingat lang. Salamat sa paglingat, sis. Ha? Ano oras ba natapos yung ano mo, Elias? Kami, umalis kasi kami kanina, kaya nalubat lang yung cellphone ko kanina.
Maraming salamat po. Mabuti channel na lang ako sis ha. Ano tingin sa bahay sis? Sis, nandito ako sa bahay ni sis. Office with video mo. Ano to sis? Sarap. Sarap niya nito. Ikaw lang sis. Dagdagan ko sis yung bahay ni sis ha. Ito ang dagdagan ko. One meron kami. 1.56 sis. Isang sa ako. Sa akin. Ninja total. Zero.
yan sis? 1567. Dalawa. Dalawa pa lang sis. Yung tatlo pa. There's nandyan ka pa. Bigyan ko pang 5. Dalawa pa lang yung nilagay ko. Tatlo. Apat. Isa na lang sis. Check mo agad. Check yung bahay mo. Lima. Done na ako sa sis. Nabigyan ko pang 5. Thank you guys for 1 million people in the house. You're welcome sis. Okay sis. Ilabas mo na yung CR yung sakit ng tiyan mo. You're welcome sis. Ayan. For 1 million people in the house. Hindi na nag-search ang meron ka na sis 1561 sis mo. Then traffic mo. Matagal ka na pala sis nag-research 2014. Itali na lang natin ang buhok natin kasi sa babay sa aking aircon. Mga nangyayahit ang aking buhok ko. Eh basta. Ayan. Diba? Masakit na yung aking sweat.
Kaya salamat sa pag-heart-heart Nikki. Ano na dyan sis ate? 28. Ano? Ano mo na ba? Napalabas mo na ba yung sama ng loob ng tiyan mo? Dito ano pa lang 9:29 p.m. 8:34 ako nag-umpisa. Isang oras lang dito. Meron na nga. Wala pa pala ako isang oras. 1 million people in the house. Mega love shout out guys. Bukas na StreamYard na gamitin ko. Para okay. Ngayon pa lang pala ako mag-iisang oras. Salamat sa katambay. Sa 1 million people in the house. Hindi rin ako signal. Magdadalawang oras. One million people in the house. Mega shout out. Thank you guys sa pagpunta. 2 million people in the house. Mega shout out. Shout out ko sa inyo guys. Salamat po sa 2 million people in the house. Mega shout out.
Thank you guys sa 1 million people in the world. Salamat po sa katambay, 1 million people in the house. Yun lang pala ako ng isang hour. Yun na lang guys. 30 minutes pa. Mag-inis na ako. Hindi tayo pwede mag-react kasi base sa masang alaga natin. Dapat masulat. One million people in the house. Hindi nag-chat lang. Salamat sa katambay guys. Hindi pa na ito. Salamat guys sa katambay. 1 million people in the house. Medyo nag-chat out.
Salamat po. Ikaw dyan. Yan, may 7 minutes na magsihod. Nag-iinit na. Hi, sis baby dyan. Salamat po sa harang. Medyo nagalaglag at salamat ako si Pamela. Salamat sa pagtambay si baby dyan. Medyo nag-shout out sabi ni ako si Pamela. Ang gaganda naman ng inyong ninja. Yung ibang ninja ko, sexy. Yung mga ninja ko, ako si sexy. Pero hindi naman ako sexy. Yan, 2 million people in the house. Salamat po. Salamat sa inyo guys. Sa pagpunta. Sis Pamela, sabi ni Sis Marika. Ang sakit ng liig ko. Naninigas. Alas 7 na kami dumating. Umalis kami ng ahas. Bumili siya ng machine. Pampapayat na sa bilbil. Useless din yung pagbili na kasi hindi rin. Nagagit yung bilbil. Kain kasi yung kain. Dalawang machine yung bilbil niya. Pangalawang ngayon. Naiingit na kasi yung tester niya. Ng flat yung isang. Kaya lang yung machine. Salamat po sa tumigil dito din lahat. Shout out po sa inyo. 10 o'clock nag-end na rin ako guys. Kasi napasok ang alaga ko bukas. Maaga pa tayo nag-gising. Saglit lang naman sila sa school. May exam kasi sila. 9 o'clock hindi siya. Sis Pamela, yung alaga mo ba may exam na rin yun? Aray ko, sa katingin tayo. Iniilit na sa iPad.
chance 10 minutes pa tayo. Sabi mo naman. Si ako na. Hi, shout out sa 10 million people in the house. Hindi na mag-shout out. Million people in the house. Shout out. Alright, okay. At least na ako. Million people in the house. Shout out. Shout out na sa 10 million people in the house. Yan, maraming salamat po sa katamsa. May nagpahabol din po ng katamsa. Yan, salamat. Maraming salamat po. Bakit hindi ko ma-search yung sa Ilocano? Tapos mag-sign in naman ako. Ayun. 10 million people in the house. Shout out to me. Spam LS ka ba si spam?
may minutes na lang po. Hindi na po si ako. Salamat po sa katambal na hindi po bahay. Salamat po sa ako. Thank you. Ako si Pamela. Thank you. Wala ka bang LSA? School at class ka. Salamat sa katambal niyo, mga bayad. Hindi ko ko sa ating ipad. Nakapit. Ayun guys, 5 minutes na lang guys. Mag-end na si Joy. Maraming salamat sa inyo guys. Saan ka punta nito sis? Din na, dito ka pa pag-gala-gala ka na lang eh. Dan times love sis.
May natatapos ko pa ulit yung video. Saan ka punta? Magmumall ka na naman. Then watch yung video ni Susan na binaba. Yung short video niya. Masalamat po ng 8 million na katampo ng Criminal people in the house na ginagalag siya. If makatapos yung binaba mo siya na short video. One million people in the house. Yan, 2 minutes na lang po. No? Again na. So yun guys, mag-end na si host. Maraming salamat sa nakatambay ninyo at sa thumbs up nyo. God bless you all guys. Ilaw ko kayo lagi. Bye! Maraming salamat guys sa inyong lahat. Thank you.